Okay, so sa tutorial po natin ngayon is magda-download po tayo ng Windows 7 na kukunin natin sa Microsoft server. So itong iOS na image na to is Genuine. So ang gagawin po natin is da-download po natin siya at mabilis natin siyang ma-download. At kagandahan nito is talagang Genuine itong kukunin natin na ISO image. So una, ang gawin natin is magbukas tayo ng ating browser. Then, i-type natin ng download. Windows 7 iOS. So, ayan po siya. Then, i-click natin itong Microsoft. So, dito sa Microsoft, so, bago nyo siya i-download, so, nandyan po yung mga specs na kailangan at kung ano yung mga importante sa system requirements. Then, dito po is bago natin siya ma-download sa ating Microsoft server, is kailangan po natin ng Enter Product Key. So, kung wala tayong product key, hindi natin siya ma-download. At hindi natin makukuha yung Genuine na ISO image ng Windows 7. So, meron tayong second option. So, ang gawin natin is magbukas tayo ng another folder. Then, i-type natin ng heyduck.net. So, ito na siya, yung ating heyduck.net. So, kung ano po, isa-search nyo po ito. So, meron po tayo niya sa ating description box at pwede nyo na lang po siyang i-click. So, ngayon, balik na tayo dito sa ating topic. So, ang gagawin po natin is papasok po tayo, i-click natin itong Microsoft Windows and Office ISO download tools. So, yan po yung i-click natin. Then, so, paano ko nasabi na makukuha pa rin natin yung ISO image ng Windows 7 sa Microsoft server? So, kung dito po is babasahin nyo po yung mga nakasulat, ayan, so talaga makukuha natin siya sa mismong Microsoft server. Dito nga lang sa site na to. So, ang gagawin natin is baba tayo, scroll. So, kailangan natin ma-download itong Windows ISO downloader. So, i-click po natin yan para ma-download. So, ayan na po siya sa baba. So, i-show lang po natin yung folder. So, i-download lang po natin itong Windows ISO Downloader X. So, pagtapos po natin ma-download yan, so, sandali lang naman po ma-download ito. Hintayin lang po natin. So, okay na. So, buksan na natin siya, then i-close na natin itong ating browser. At ito naman islabas natin sa ating desktop. So, okay. So, buksan natin siya. So, double click para bumukas at i-install natin siya. So, lalabas po itong folder na to. So, ang pipiliin ko po is dito. So, Windows 7 po kasi ang kailangan natin. So, pipindutin natin is Windows 7, August 2018. Then, dito po is pipiliin natin kung 32-bit po ba, Home Premium, Professional na 32-bit o 64-bit, o Ultimate na 32-bit, o Ultimate na 64-bit. So, pipiliin ko is 64-bit. Then, pagdating dito is English lang po. Then, download. So, ito po is mabilis lang po itong magda-download. Yan. Mabilis lang po yan. So, once na matapos po siya mag-download, so makikita nyo dito, isang download speed ko is 4.1 o 4.4. Then, ang ida-download po niya is 5.5 gig. Then, matatapos siya ng within 22 or 24 minutes. So, ganyan lang po. So, hintayin lang po natin siyang matapos na mag-download. Kasi medyo malaki-laki po ito, 5.5 gig. At ang takbo lang po ng ating download is nasa 4 MB lang po. Pero mabilis na to kung 4 MB. So, okay, hintayin lang po natin. Okay, so malapit na po tayong matapos. So, 22 minutes po kasi yung hinihintay natin. So, ngayon is nasa 40 plus na lang na segundo.
So, ang kagandahan po kasi dito sa dinownload natin na GNY na ISO image ng Windows 7 is kung magda-download po kasi kayo, karamihan po sa Windows 7 na madadownload natin, nasa 3 GB lang po yung kanyang ISO. O kaya, nasa 3.9, pinakamataas na yung 4.5. Pero kung dito, mapapansin nyo po, ang dinadownload natin is nasa 5.5. So, ibig sabihin is talagang full pack po ito, talagang kompleto. So, mas maganda talaga mag-download ng ISO file sa mismong Microsoft server dahil talagang ano po siya, talagang ano po, full version po talaga. So, 1 second. So, hintayin na lang natin. At matatapos na siya. So, ito na lang. Inaayos na lang para makita na natin yung kabuuan ng kanyang ISO. So, okay. So, open po natin yung file. Then, i-close na natin tong isa. Dito po natin siya makikita sa ating download folder. So, download folder, ito po. Then, ito na po yung ating ISO image ng Windows 7 Ultimate na 64-bit na GNY na galing ng Microsoft server. So, kaya ko po ginawa itong tutorial na to is may nag-request po kasi sa isa natin subscriber kung paano po makakapag-download ng Windows 7 na talagang original o GNY at mabilis nating maida-download agad-agad. So, within 22 minutes, kung mabilis ang internet nyo, baka 10 minutes lang. So, yan po yung ating Windows 7 na 64-bit ISO image na GNY. So, that's it. So, hanggang dito na lang po. So, kung nagustuhan nyo po yung ating tutorial, so like, share, comment, subscribe. At i-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod po natin mga video. So, marami pong salamat.